Hi everyone! Welcome to my channel. Sa araw na ito ay magripat ako ng mga halaman kong pananim. And then, titingnan natin kung may tumaba o hindi tumaba. Watch and subscribe to my YouTube channel. Ug mo rin akong bulak nga akong ibalhin karon o iripat. Kani muna akong mga tanom ng mga bulak. Okay, sige, akong ibalhin niya. Kani mao ni siyang yuta nga gikuha. Then ang kanina sa ilalom katong na ay nasa basurahan. Nga yuta. Okay, mamaya. Garipat man ko ana di ako pong bisbisan. So kaning kuan, kaning yuta is gikan ni siya sa katong dinauban nga mga sagbot. Dili na ka kinahanglan og magbutang og mga abono. Napo snake plant. Kani murag ibalhin ako ni kinanaha naman siya. Then ang katurang mga naisaha mo akong ibalhin. Ana. Daghan man ni sa una din ang uban kay namatay sa tong baha. Sa gunson nga ulan na kaninindot man siya nga bulak sa ako na lang giplaster ni daan kay kuan para matubo di siya tarong hanaon raman kay sayang po magsingaritag transfer, di ba? Muna siya kung bagong giripat karon ha.
Ayaw sa sulod, King. Ayaw sa sulod. Inya na. Ayan na po, super healthy na nila. Tapos ko na silang nilinisan. Muna ko sila ogi. Ayan may isa din napaka-cute. Tapos ko na silang nadiligan lahat. Ayan. Ayan. May mga bagong babies ako. Thank you for watching. Thank you for ganyan. Thank you for watching. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at nanonood sa vlog ko ngayon. Thank you and God bless. Ingat kayo palagi.